I gotta catch them all. Ako Venusaur. Oh. Motor! Chair review. Shit! Ito lang dapat bibiling ko, pero dahil sa kapitalismo, kailangan daw ito bilhin. Mas mahal ito mag-isa kaysa magkasama sila. Di ka naman naglalaro At tumantuwa ako dito kasi ito yung mga tipong nagre-reflect. Angas na angas ako. Kahit hindi ko naiintindihan yung nakasulat dyan, wala akong pakit. Money can't buy happiness, pero babawasan ka ng sadness! Ganito. Ang Buddha. Hindi ko na siya natanggal Hindi ko na napakita pero nandito siya. Galing Hong Kong. Nakita ko talaga, alam mo maganda kasi pati mga taong nandun, pinipicture nila ito. Ito na misulat namin kay Boji. Alam ko, sa dami nagsasabi na sobrang tagal ko na siyang hinahayaan lang doon. Sobrang busy kasi ngayon may time na tayo. Yan siya mga sarili niyang mukha. Natin. Wow! Ano pa siya sa likod ibang mukha? Tayo lang. Kapag pinapakita natin sa mga ibang kapamilya natin. Buuin natin siya. Meron naman dito manual na pinapakita kung paano siya ilalagay, kung paano style. Ito naman buo naman na siya pero yun nga, pwede mo pa siyang galaw-galaw. Oh my God, nagagalaw nga siya. May bangs pa. Lahat pwede mo siyang galawin sa kagustuhan mo. Hindi na ako bibili ng PVC kahit kailan yun. Ganda ng ganitong quality. Ayun, pwede mo siyang gawin parang tumatakbo kung gusto mo. Meron pala siyang stand. So pala dito siya nakalagay. Ito yung pampaprop mo, parang nakatayo siya. Kasi ikaw na bahala pumili, gusto mo siya gusto ilagay. Ano siya mga kamay na pang sword. Ito na, naiintindihan ko to. Wow. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Tapos na. Chini-cheer siya. Woo! Go, Boji! Go! Woo! Ito naman, Monday Bruce kasi na-miss ko na ang... Hindi ko naman sana na-miss pero parang homage ko sa dati kong buhay na ganito. Naka-ando ka lang sa gilid, ginagawa yung trabaho mo ng marangal, tapos pagtitripan ka. So ito homage ko na parang in remembering ganitong klaseng buhay. Kasi itong ganitong mga rabbit na to, meron sila mga desk. Cute nga, meron sila mga desk na bubuuin mo din. Ito siya. Ganda ng quality. Para siyang malambot na konsumo. Ang cute niya. Ang pagod na. Putay na niya. Oh my God, may beer pa. Inner child ko lang to. Ayun, cute to. Ayun, cute to. May beer pa oh. Tsaka syempre, wala katapusan ng oras ng buhay mo. Nagagastusin mo. Okay, buuin mo na natin yung desk. Hook siya. Oh my God. Ayun, bobo lang ako. Inom pa more. Inom. Kaya pa, Prol. Ano, kala pa, pasok tayo. Isa naman, ito nakapaharap. Ganda, nakahiga naman sa paharap. Isa supine, ito naman carrot. Ito naman may Starbucks. Starbucks. Bubuhay sa atin. Ito po niya po, carrot. Pwede pa sila magkabit? Oh my God, pwede sila magkasama. Oh my God, outlet siya. Tignan mo, meron siyang butas pa dun oh. Kaya ng detail yan. Ito nyo ba? Ito yung kabitan niya. So, itong dalawang to, meron pa pala siya dito maliit. So, pwede mo siyang magdikitin ng ganito. Office mates, parang yung tamad. Tapos lalagay mo siya doon sa loob. Ayan, nakikita mo doon yun. Lalagay natin doon sa baba. May kasama na si Bol Bol. Siyempre, daan-daan mabubuo yan. Kompleto ng mga tanga. Tulog-tulog. Nakapagod si Boji, si Hambuda, siyempre si Bol Bol, tsaka si hindi kasama alcohol, tsaka si Pochita. Okay, maganda lang ako kompleto din yan. Kaya salamat sa suporta niya palagi. Dadagdagan pa natin yan. I gotta catch them all. Who's that Pokemon? Ito yung Frame Wars. Mecha Venusaur. Bigat niya. Pinili namin sa Green Hills. Ito daw yung last stock. Kasi alam niyo naman na Pokemon fan ako. Hanggang sa pagtanda. Bubuksan natin. Unboxing. So nakita naman na namin to nung nilabas. So gusto ko i-share sa inyo. Okay. Hintay naman. Tapos dapat pala to nakatagil ito, no? Nakaganyan. Kasi masisira pa yan. Masisira pa to. Iba-ibang layer. Dami na itong parts. So, kunin muna natin isa-isa itong mga to. Ito yung mga kanyang mga vines. Dalawa. Ito yung LED kasi mayroon siyang LED. Ito yung mabigat eh. Bigat naman ito. Karami, bigat. Bigat ito, bumagsak sa paa mo. Iiyak eh. Bigat ito. Ito yung flex ng muscle ko. Ito yung base. Venusaur.
Ganda na parang ano yun, kala mo ginasgasan pero sadya siya eh. Parang mukhang mega eh. Ano ba ito kabigat? Okay, hindi siya ganun kabigat. Oh, ito yung habang tumatagal, lalong gaganda. Lalo siya nabubugbog. Yung petal, yung sa solar beam. Backstory, yung sa Frame Wars kasi wala na yung website nila. Tinek-check ko. Kasi so kung kunin yung 3 pang starter. So, nagkaroon sila ng issue. Nagkaroon sila ng issue na hindi na nila nire-replyan yung iba nila. So, wala nang gagawa ulit nito. Kaya nang bilhin sa akin ng $1 million to, okay lang. Hindi na sila nagpo-produce ulit. Kasi handmade lahat. Nakikita mo kasi iba-iba lagi. Yung mga gas-gas nito, yung mismong Venusaur, iba-iba din siya. So, ito yung grotto. Ang bigat nito. Siguro mga 3 kilo to, 2 kilo. Swertihan na lang paano natin to gagawin. So, ganyan siya. Ayan, dito. Ayun! Oh my God! Biglang naluglag. First part. Okay. Hindi ko siya mataas. Pinusurit pa. So, unahin muna natin itong mga maliliit. Ito pala may kulay. So, at least alam ko saan ko lalagay. Alam na. Ito. Dito. Excited na ako buksan yung LED nito, so kailangan na talaga itong malagyan isa-isa. Natry ko kasi gawin yung sa Itachi. Doon kasi, pwede mo siya pagpalit-palit kasi halos yung korban ng mga mismong tutusukan, iba-iba rin yung pagkapino niya. So hindi mo siya pwedeng parang dugasin. Ito di mo ito madudugas kasi talagang saktong-sakto siya. Alam mo pag pasok eh. Alam mo talaga pag nasarapan siya eh. Ayun, kita mo yun ay. Kailangan mo na nagsubukan lahat ng butas. Ito na, tapos na. So, bago ko to itapusin. So, ito na yung huling part, kaya hinuli ko talaga to. Ako Venusaur. Hirap apikat niya, basta ito. Ano nagagalaw? Binili ko to dahil mukhang Pokemon eh. Bilis ang unboxing lang. Lalagay ko na rin sila dito eh. Wow! Mukha siya prutas. Papatayin ko kayo sa panaginip niyo. Nakita kasi namin to na parang limited lang. Nakita ko na siya dun sa Toy-Con, pero onti pala yung nagbebenta. Nagpa-picture nga sa akin yung nagbabantay. Sana man lang may discount ako. So, ilagay natin sila dito. Yung sunod naman, ito yung talagang gusto kasi kamukha si Golem. May mga pangalan nga sila to si Rocky. Pinag-isipan. Yung kanina si ano yun, si Infinity kasi marami sila. May mga backstory nga sila. Ito yung introvert si Rocky. Introverted and shy. Ito may mga personality pa pero ito naman, marami silang naughty idea. So, kinky siya. Parang yung bipolar. So, ayun. Sunod. Baka naman. Wala akong mahanap na magandang Pokemon figure. Ito na lang. Ngayon, yan si ano, si Golem. Kakanain kita. Lang. So makikita nyo sila ngayon dito. Ewan ko, baka nakita nyo sa mga video natin before. Makikita nyo lang. Di ko lang gusto tong parang lapagan. Ay no, parang nakalabas na yung paa. Sobrang lapit lang. Kung may pusa ka o meron kang kapatid na makulit, malalaglag to pag nasa bukana. Sa wakas, dumating na ang pinakaantay kong abutin akong siyam-siyam para dito. Kasi, di kasi nabibili to eh sa Pilipinas. So, mahirap, lagi walang stock. Ito, ang Akatsuki edition ng Secret Lab. Akatsuki wa Yes, Secret Lab. Alam ko hindi nyo kinuha yung pabesa, pero okay lang. Di mo magtatime ng galit tulad na Akatsuki. Bubuksan na natin. Nanggaling pa to ng China. Sana hindi siya dumaan sa West Philippine Sea. Kung dumaan siguro to ng West Philippine Sea, baka di ko na to nakuha. Mapapalitan na natin tong isa. Nag-aagnas na to eh. Huwag nyo nang tanongin magkano to at kung gaano kahirap to pabili. Huwag nyo pansinin na lang yung mga nilagay ko doon sa address. Tinakpan ko yung acting address kasi marami sa inyong weirdo. Ayoko pumunta kayo dito bago ang China. Bigat. Tino ko. Akong huling miyembro na Akatsuki. Dapat kato lang kinuha ko dito. Pero okay lang. Tuloy na Akatsuki. Tanay sa hirap. Ito yung official ng Naruto eh. Makikita nyo sa mga B-roll. Mga Lodi, ayan na. Bukas na ang Jinchuriki. Tinatanggal na ang laman. Oh! Okay. Ano pala to? Paano siya bubuin? Ang Jinchuriki ko ay nakakatigang. Takong dalawang kamay dito. That's what she said. Oh!
Ang lambot. May plastic pa yan, ha? Welcome home to comfort. Pero bakit ang hirap mong hanapin? Gusto mo kayo welcome? Hindi ako welcome eh. The Secret Lab Access Kit. Oh, ito yung mga scrolls. Titan Evo series. Bas muna natin lahat. Uy, meron pa pala iba. Ano to? Ito yung comfort pads. Yung right. Siyempre, importante yung right natin. Pag nakaupo tayo, palo mo sa ulo mo to. Ano ba to? Mga kakaputi-puti yan. Kasi sa kalumaan, naman ibang paraan. Pinadagdag ko to eh, alam ko to eh. Tagal na kasi nun eh. Ito yung special na lambot. Ito yung base ng katawan. Ito yung kunay accessories box. Ito nakalagay yung mga So, gamitin natin ito mamaya. Natin ito ilagay dito. Mukha na nga, I don't wanna play with you eh. Yung meme, ayaw ko na may paglaro sa'yo. Hindi, naki-importansya yan. Dahil sa kanya. Dahil sa upuan natin dati, na halos naalalamog na, hinaamag na. Nabili na natin to. Proseso yan, Lul. Ito yung sa ilalim ng puwet. Ang gawin bigat. Ilalim ng puwet yan. O sana pakita sa'yo kasi bigat eh. Tingnan natin na putayin na. Yoko na! Buuin natin to. So yung nyetang manual. Ayun, Secret Lab Hybrid Leatherette. Ito yung magiging itsura niya. Ayan. Simulan na natin gawin. Wow! Yung fabric wise para pag natay ka sa sobrang excitement. Pinupuna sa pet mo. Simulan na. Kalokohan ito. Mga tools. May mga tools na binigay. Ang makeup lang. Pack. Ay, ito pala. Poster pala talaga to. Ito pala itago ko to. Ganda yun. Linis yun. Ito pala yung manual. Alimutan ko ito. Ito pala nakalagay yung manual. Ayan. Congratulations! Welcome to the next level of ergonomic performance. Ito rin ba yung mga pinapadala sa Akatsuki? Pag nakapasok ko sila. So, tanggalin daw muna ang backrest. Backrest out gently. So, dito, pupul dito. So, ibababa siya. Sayaan natin mapunit siya. Parang dalaga. Dahan. Sabi, dahan. Wow! Ayan na. Yung likod. Hey! Meron pa siyang ito yung pinaka-gusto ko dito. Ito. Mamaya natin tatanggalin yan, siyempre. Step 1 pa lang yun. Step 2, buuin ng paa. Okay, so bakit ko pa ito nilabas? Para lang may pagyabang yung Neo fabric. Ganda ka kasi maganda talaga. So, tabi muna natin to. Yung ating side hole. Pagtigang na ulit, kamustahin mo ulit. PM mo na lang siya. Okay, labas natin si Kunay. Kunay. Bato. Tapos ilalagay lahat ng mga paa. Ganun lang. Okay. Ganda. Sobrang dali niya ikabit. Kaya na lang siya sinusuksok lang. Lahat yun. Kasi sinabi sa akin to nung college, na sinusuksok lang. Okay, basta lubog pa. Tama, nabubuo na yung Kunay. Kaya makinig, sabi daw nakababa. Ayoko gawin nakababa. Gusto ko ipakita sa inyo eh. Okay, kaya mahal. Number 3. Turn the wheelbase right side up. Insert the hydraulic piston. Ay magdadala sa atin sa gamerism. Unti lang ang mga meron nito sa buong Pilipinas eh. Kasi ang hirap makabili. Mga ilang daan lang. Kaya kung gusto nito, una ko pa na gusto kaysa magkakaroon ng sariling bahay pero bilang dito. So, lagi ko na siya dito. Ganyan. Ganyan. Ito siya. Sa backrest na tayo. Kaya dito ulit. So, tanggalin muna natin si paa. Ang ganda ng fabric niya, promise. Daig pa sobo. Hindi ako sponsored dito Baka naman. Baka lang. So, okay. Kailangan ko ng Allen key. Allen key Yotano. Allen key. Ganda ng toolkit nga. Dapat RGB rin tong mga toolkits nyo Ano magiging rito? Gamer. Hindi naman kailangan kasi natatanggal na siya. Ngayon pa lang. Ito yung magiging lock niya. So, isa-slide ko na siya dito. Ito ako kahirap kasi di ako sanay na nagkakaroon ng bagong bagay. Pero minsan, worth naman gumastos para sa sarili. Inaamoy pa lang! Okay, so, isa-slide daw to. Isa-slide daw to. Alright. Kaya pala siya sabay. Silalagyan ko muna to ng key. Siguro para mag-align. Dito ko nagagamitin tong backrest. Tapos daw, ito daw left side, isa-slide lang. Ito namang isa, pogi. Nalagyan mo sa slide lang daw dito. Slide into place. Sikipan ko lang siya ng onting-onti lang. Okay, so dito itong magnets. Lagyan na daw to. Grabe, so okay, para matago. Aesthetic lang pala ito Remove the recline strap. Lagyan din nila ng cover para hindi siya makakaskas. Alam mo, ito pag hinawakan mo siya, mas maganda pa siya sa mga kotse. Talagang nilagyan siya ng stuff. Tsaka may mga detail dito. Pakita ko mamaya pagtapos na. Remove the red. Ito yung nagre-recline. Ngayon, pag sasamahin mo to, yung hex tsaka to, makikita mo naman, pwede mo lang siyang i-screw dito. Tanggal nga. In theory, dapat pag ito binata ko, kabalik na siya. Wow! Yeah, boy! Let's go! For child safety pala, para sa mga tanga, pwede ko siya ibalik. So, number 10, lift the chair and set it facing downwards. Wow! Okay. Okay, ito na. Dito, hindi na kailangan. Itong dalawa, ilagay natin siya dito. Ganun. Ayun! Kabit na siya.
Kabit na. Ito yan, ito yung 4 na yun, pinapakabit. May 4 na butas kasi dito. Nakabit na dito, nakaganito. Itong bilog ay nasa taas. So tama to, nakaganyan. Kailangan mo lang naman dyan ay may kasama ka. Dahil wala akong kasama, medyo malungkot, kayang-kaya natin yan. Gusto ko lang talaga ako gumawa. Ito yung pride mo eh. Dahil nga pride month ko to nakuha, importante meron kang pride gawin ng sarili mo. Mas madali ito, meron akong tumutulong sa akin eh. Na-appreciate ko ang kanilang hindi pagtulong sa akin. May tiwala silang matatapos ko ito mag-isa. Mga kami yung bayag para swerte. Kita pa iba tapos. Mararamdaman ko na yung iba't ibang chakra ng Jinchuriki. Ito na, dito na natin ngayon isusuksok. Ginawa natin kunay. Nakabit na natin ito dito. Agad. Ayan siya. Oh! Motor! Ano na? Handa na ba kayo itayo? Ang matawat. 1, 2, 3! Oh! Boy! Ganda! Mo naman, boy. Dang! All of you will know pain. Lagay na lang ng magnet rest. May no-order online nito eh. Na mas maganda. Pero syempre, susubukan ko muna to. Anong tama to pag ganito ba? Ano balik tayo ito? Lahat na snap. Uy, kago, snap na agad. Live review ng aking pag-upo. Pawis ako pero worth. Pre. Oh my God, ang sarap. Ang lambot niya. Saka yung itong Neo Fabric po. Ito rin, no? Tiyan mo pag ginama yan. Mag-iiba yan. Akatsuki chair review. Hey, sheesh. Bigyan mo ako ng, tumingin ka sa akin, girl. Ibang iba to. Okay, review na natin. Ito, nararamdaman ko siya eh. Minaruto Shippuden na label. Sabi lahat dapat may label. Itong stitching na to. Ito mo na may red stitching. May lumbar to. Pwede may itaas yung lumbar support gamit to. Siyempre, headrest. Boom! May magnet din siya. Amo na yung technique! Ayan, tumidikit naman siya. Ito yung sasabi ko, matagal ko nang gusto. Ito kasi, pag game ka kasi, ito kasi yung problema ko ngayon sa isa kong Ito, hindi siya adjustable. Todo na. Ayan, hindi siya adjustable. Masama yan. Dapat siyang pantay yung wrist mo. Lalo kung matagal ka nagagamit ng computer. Yan yung mga ito. Nagagamit siya. Lagpas-lagpas pa siya. So ito, pwede ko siya i-adjust mismo sa upuan. Dapat pantay na pantay, pantayan. Para healthy ang iyong meron ata siyang levels. 3 lang pala yung levels niya. Hanggang 3. So siguro, adjust mo na lang yung mismo height. So ito, medyo mataas pa siya. Nasa second level. So gayahin mo na lang sa kabila. Second level ka din. 1, 2, 3. Okay. So galing dito, adjust mo lang yung mismo height mo. I think pwede na to kasi bababa pa naman. Tama na siya. Ito, umupo ako ngayon dito. Kasi lalaro ka. Tayo durog! Laro na tayo ngayon pala. Siyempre, bago ko makalimutan. Importante yun kasi sa boses ko. Ang ganda, di ba? Sada tayong tunay. At ito, syempre, makikita sa mga videos natin moving forward. Maraming salamat sa inyo at aking sarili sa paggawa ko. Kung di dahil sa inyo, wala to. Sunod na luho. Alam niyo ba mas importante sa credit card at debit card? Yon ang mga Pokemon cards. So bigyan ko lang yung onting backstory. Itong 3 to, yung mga syempre mga God cards ng Yu-Gi-Oh! Nabili ko pa to dito sa Pilipinas mismo at nabili ko sila ng 3. Sa totoo lang, ito yung mga una kong naghahanap ako ng mga cards noon. So wala ako masyadong pakido sa price. Basta wag lang yung kailangan ko putulin yung daliri ko para mabili. Nabili ko naman sila. Tuwan-tuwa ako dito kasi ito yung mga tipong nagre-reflect. Angas na angas ako. Kahit hindi ko naiintindihan yung nakasulat dyan. Wala akong pake. Ito. Kahit Japanese ang gamit. Sobrang gandang-ganda ako talaga doon sa hieroglyphics na yan. Ito yung kung sa mga nagtatanong yun. At ito naman, meron akong Gengar collection. So, ito mga Gengar cards na to. Ito yung binili ko to sa eBay. Parang lang to, 50 pesos, 100 pesos lang. Nagsusubok pa lang kasi ako sa international. Okay naman, dumating naman siya agad. Yung packaging, wala naman problem. Ito naman yung aking Dark Gengar. Mga nami-meet up ko to sa mga SM naman. Ito naman yung Gengar ni Sabrina, gym leader. Kung kilala nyo. Meron pa akong 3 dito eh. So, ito yung pinaka sa ngayon. Ito yung pinakamahal ko. Mahal as in presyo Itong VMAX na Gengar. Binili ko to sa may Green Hills. May nakausap ako doon at nabili ko siya ng 36K. So, meron pa akong 3 dito. Pero yung 3 kasi yun, pinag-grade ko sa PSA. Kasi nakita ko yung value niya, pwede umabot ng 6 digits, pwede mag 100K kung PSA 10 yung kanyang grading. Sabi ng PSA 10, yun yung parang perfect condition. Pang literal na virgin na walang galos, walang dumi, ganyan. Pero syempre sa mga cards, importante yun. Iba naman pag sa tao, di ba? Di ba importante yun?
inaantay ko at dumating sila, baka siguro sa pagka-record yung mga 1 buwan, 2 buwan pa. I-update ko kayo doon, pero para ano siya, 1.6 isa. Kung yung value ng card mismo na ungraded, meaning wala pang PSA kasi yung parang body na nag-grade ng card ay $500 below yung value. Na pwedeng umabot ng 1,500. Pwede siya mag 50,000, 100,000, 150,000 pag yung mga cards na yon ay umabot ng PSA 10 o PSA 9. Eh yung isang card doon, yung isang Gengar doon, nakuha ko sa isang college kid, na-keep niya sa kanyang bahay, parang taga-Lasal ata siya, nag-i-English pa siya online. Tapos parang feeling ko hindi niya alam yung value o wala siya masyado ng pake sa Pokemon. So binili ko sa kanya, nakuha ko ng sobrang gandang price. Kaya nag-enjoy rin akong kausapin yung mga seller, parang anong backstory nito, ba ito nasa iyo, nakuha mo lang ba ito sa magulang mo na mahilig sa Pokemon, or meron ka ba talagang hilig sa Pokemon o sa Yu-Gi-Oh, kahit ano pang klaseng hobby yan, para magkaroon rin ako ng gauge kung paano mo naalagaan tong card, kasi parang parte na siya ng buhay mo. At bilang isang bata na lumaki sa mga fake cards, sobrang dami ko mga fake na cards na masaya na ako nung batang yun, pero gusto ko makuha yung original at yung feeling din nun, makukuha ko din. So, na-appreciate ko naman kahit fake yung mga cards na binili sa akin ng magulang ko, mga ibang hindi naman maganda, pero wala ako nakuha din dun eh. Backstory lang. Ito lang dapat bibiling ko, pero dahil sa kapitalismo, kailangan daw ito bilhin. Mas mahal ito mag-isa kaysa magkasama sila. So, binili ko na. Pagka nakakita ko ng holo, kahit doon pa, nakaka-hype eh. Yun yung nag-glow. Ay, ito yung mga counters. Ito yung mga counters. Meron tatatanggal. Ayun pala yung parang pugsi. Ito yung deck. Kaya ako napili ito kasi mukhang alien eh. Bakit ganun? Ang Na cute pula. nung cute nung tagline ko. Di ba sa'yo All will be one. All will be one sa akin. Small fairies, big trouble. Ang bonjing. Big naman. All will, the hive mind. Lahat ng pwedeng tanggalin, tinatanggal ko eh. Ito natin nilalagay sa ano eh. Pakita mo to sa club, mas makakapasa kami mga ano doon. Malaking dede. Bakit? Ito na eh. Ito na siya. Ay, may free! Ay, ang cute mo kang ano. Oo eh, di ka naman naglalaro eh. Oo. Si Excel sheet. Mahirap kalaban. Umay mo. May booster sample pa ka din. Ito ba yun? Yung sinasabi mo. Wala pa. Ako sirain. Wala si Jed eh. Sample booster pack. Si Jed. Canker Bloom. Pag talaga holo, kahit mukha siyang mahina, parang lakas-lakas niya. May dudurugin nga namin, Jed. Pasayin mo sila. Uy! Galing, appear. Galing. Galing. Sige, sayaw. Oo, wala na. Ganda na sa'yo hulo. Kasi kaya rin siya unang nauubos eh. Galing pa kasi sa ibang lugar eh. Inantay pa namin to sa ibang branch kasi wala na daw. Gusto ko kasi isa lang eh. Sa ibang branch pa meron nung buo. Napilitan na tayong bilhin pareho, di ba? Saya ng buhay, di ba? Ayoko na kasi nung mga druid style. Parang Lord of the Rings. So naghanap ako ng robot naman. Pang alien. Hulo nga siya. Sa'yo parang parang confused counter sa Pokemon. Naman, ganda naman lalagyan dun. So, holo. Buksan na natin yung main deck. Gusto ko nang basahin. Ito yung isa sa mga commander nila, si Ixtel. Mahina daw to eh, pero at least mayroon. Baho ng card, pero bagong print. Ang alam ko lang King, Queen, Jack, yung poker, yan, mas malalim na sa sugal. Collector, yung mga tatago natin yun. A player with 10 or more poison counter loses the game. Insta-die. Ba't 4 lang yung poison counter? Ba't madami pa to? Kailangan mo ng 10 para GG. Baka yun ang kailangan mo bilhin. Iba talaga pag sa'yo yung deck eh, no? Pag nangiram lang tayo, parang di masyadong mani. Sabi ni Jed, ito daw yung rarity eh. So, brown, silver, gold. Ay, what? Meron siyang kabila. Pwede mo gamitin. Kaya sabi nila kailangan mo ng cover. So bibili pa tayo ng cover. Laro na tayo. No. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong parang luho or hobby collection ko, like nyo lang below. Papayat ko lahat ng aking mga nostalgic na fake cards at texts at pogs. Yung mga alam yung mga yon na meron pa akong Beyblade, meron pa ako sa Video City. Pero kung gusto nyo makita lahat yon, comment at i-like nyo na yung video. Pag umabot siya ng 5K likes, kaya mapatay ng part 2 dito. Ayun lang.